Hi everyone, I am here again at ibang usapan natin ngayon about sa mga apparels and clothings. My God, shoes, footwears, pants, lahat na. My God, ang dami dito sa Apollonia, sa City Square. Punta kayo dito, grabe, ang dami naming napili. Oh, look at that. She's story in the making. 1, 2, 3 baskets. And overflowing, nandyan si Baldo. How many years na naming suki, ang bait-bait. Yan. Oh, see? At saka, wala kang kakitaan dito sa Bohol ng branded na clothing na talagang malinis, disinfected, maayos, air-conditioned ang kanilang shop. And they have a lot of things to choose from. My God, look at this. Look. Dito kami nakakabili ng mga original shoes, clothings. Nandito na lahat yata ng brands. At tuwa-tuwa ako dahil, Diyos ko, ngayon lang, this time, ngayon lang ako nakapili ng pinakamarami. Grabe. Biro mo yan, ang dami ngayon. My God. This is the first time that I buy like that. Look at that. Ipapasyal ko kayo. Ang dami ditong mabibili, mga bags. Ang babait nila dito kasi kumbaga pamilya na namin to eh. Kung magbukas sila every time na may bagong bukas, they will text us and then we will come. And kung ikaw ay unang makakita ng mga display nila ay hindi ka magsisisi dahil ang talagang mapili mo ay yung mga bagong display nila at ang dami-dami. Yung bag na mga like knapsacks, meron din sila pang biyahe, meron din sila shoulder bags, merong handbags, andyan na lahat, pang travel, lagayan ng yung mga suitcases, para sa laptops, ang dami yung mga dresses, look at that, ang dami dito guys. And then, ang pricing nila is okay, medyo mahal lang, mahal na masabi kung newly opened like today, kasi nagbukas lang sila the other day, kaya ang pricing nila, like for example, the blouses and the dresses for women, ladies dresses and blouses, nasa 280, meron din mga tag 180, and then meron din pants for men is 580, and for girls is 480, 280 yata, I forgot. Basta mga ganong pricing. At ang dami, look at this, oh. Ang ayos-ayos ng ano nila. Ang dali lang mamili, tapos meron silang fitting room na safe. Marami silang fitting room dito, tapos may salamin. You see me? Look at that. Oh my God, pagod na ako, guys. You know what time is it now? Eto si, ano sa'yo nga ni mo, Day? Lizelle. Oy, si Lizelle. Singer siya. Ikaw tumungga kanta, no? Oh, hindi. Ay, hindi ba ikaw? Akala ko ikaw yun. Adi apod si Inday Ruby. Uy, gwapa. Sa mga OFWs dyan, mag-text lang kayo, mag-PM lang kayo sa akin. Papa-meet ko kayo dito sa mga ito. Okay? At ang gaganda nila. Oh my God, pagod na pagod ako, pero pagod na masaya. Dito kayo makakita ng mga bags na ang gaganda, pure leather. Nasa sayo na magpili Ang gaganda. Oh, look at this. Oh. See? Ano yata ito? Python. Bag na python. Uy, ang ganda. Oh. Magkano lang to? Look at the pricing nga. Ipapakita ko. Oh, 480 lang. Ang laki-laki pang travel. Wow, ang ganda. Ang ganda nito, Papa. Look at this. Python yata yan. Ha? Python? Oh. Dito lang kayo makakita at makontento ng mga branded, mga quality goods na talagang sabihin na nating used, pero is slightly used lang. Nasa sayo magpili, meron ding mga gastado, pero nasa sayo na pumili kung anong, marami akong napiling brand new na meron pa siyang etiketa. Yun ang mga pinili namin, mga brand new. Ang daming brand new ngayon, hindi used, talagang brand new yun. At ang pricing is like for the pants 580 for men, and for ladies is 480. Kaya happy ako dahil
Talagang brand new yung mga pinili namin. Ang dami, ang gaganda. Oo. At saka, yung talagang malinis dito sa shop nila. Hindi ka mag-aalangan. Wala nga akong face mask. Yan, nakita nyo? Look at me. With a naked face. No face mask. Kasi tiwala ako dito na malinis. Natuyo ang lalamunan. Ipapakita ko yung yung mga, kung kayo halimbawa, may plan kayong mag-abroad. For example, you're going to Japan, Korea, mag-tour kayo doon, tapos na timing na ganyan na malamig, winter, walang problem. Just come here, buy. Here from Apollonia's shop here at City Square. Nandito sila sa second floor, Apollonia's. Nandito pang winter. Ayan ang daming pagpipilian Ang gaganda na ko. Meron pa silang mga fur coat, pero yan hindi yan tunay. Ayan, at ang daming branded dito sa kanila. Dito, wala kang problema. Pagpunta mo sa abroad, halimbawa maginaw doon, tingnan mo naman, tatak yan, mga branded talaga. Ang gaganda. Look at this. Ang ganda nito. Pakita ko sa'yo. Ay, look at this. Pero hindi ako bibili nito dahil hindi naman ako mag-abroad. Ayan, daming branded dito. Ang dami. Wow. Tapos yung mga knapsacks nila, ang dami. Ang luwag. Tapos yung mga sapatos, puro branded. Ang gaganda talaga. See that? Kasi nung nakarang Pasko, New Year, yung mga occasions na yon, hindi kami namili. Ayan, pinapainom na ako dahil natutuyuan ako ng lalamunan. Kadadal. Yung sinabi kong bags for laptops, ayan, mga pang biyahe nyo, mga pang school. Ayan, para sa school at sa office, meron dito. Mga branded at mga kung ano. Ang daming klase. Hindi na plus niya, follower ako. Follower ka, ma'am? Oh, thank you, ma'am. Follower si ma'am. Nagkilala mo ako? Ha? Nagkita kayo tayo doon sa Maribiles. Nag-vlog ka noon, pandemic. Ay, oo, sa plants. Si ma'am, kilala ako. Thank you, ma'am. Thank you so much. Tagadawis. Oo. Very nice. Beautiful pa si ma'am. Mga subscriber ko, mga beautiful yan. Talaga. Ang gaganda. Meron na ako nito. Ang dami ka ng halaman, ma'am. Ay, sobra. Napuno na. Grabe. Punong-puno na. Grabe. Magpropagate nga sana eh. Wala. Sino? Uy! Oh my God. May magnanakaw din? Pandemic pa. Ang sama naman nila. Magnakaw pa sila tanim. Hindi mo maiwasan pagka ang tao ay naiinggit at gusto ring magkaroon, pero walang kaya. Tagal pa naman sa akin yun, ma'am. 12 years na. Oh my God. Yung sa amin nandun pa rin. Hindi namin ginagalaw. Ang lalaki na. Wala naman. May nakita na naman ako. Oh my God. Wala nang katapusan ito. Bugs Bunny, guys. Ang ganda. Oh, very nice. Ang cute. Ang ganda. Very, very nice. Kunin na naman natin. Ay, imuni. Ay, sorry, Doy. Ala, nabawsan na ako siya. Samantalang kanina, ako rin, yung mga dress ko, naku, itinakbo na. Kasi napili ko yun. Hindi naman kumikibo si Undoy. Ikaw, excuse me, ma'am, ako na. Goods. Sinan. Very gentleman. Ay, hinatid pa kami ni Waldo. Sa dami-dami naman ng kasing dala. 1, 2, 3, 4, 5 bags. Ayan. Pinakyaw ang Apollonia. Ayan. Kaya na sunod. Pumunta na kayo. At nandyan si Waldo. Naghihintay. Yaman kami una yan. Ating po. Salamat. Salamat. Ti adunay. Butong ko ay. Bayan, tiyara may dangkon to pizza.
Yaramidan kan to pizza nga na imas. Okay. Thank you My God, ang pawis ko. Alam nyo guys, kaya napadami ang bili namin. Kasi since nagbagyo, na nasira yung mga damit namin, hindi kami namili ng mga damit na ganun na hindi kami nakapamili. Ayun. Kaya ngayon, napili namin yung gusto namin. Ang dumami naman at ang dami. At least may discount, ang laki ng discount na binigay ni Baldo kasi suki na kami, and then one thing more is that kababayan namin sila, yung may-ari. Kaya ayun, awa naman ng Diyos, ang daming branded, ang gaganda. Tapos ngayon, dahil nagutom na, hindi na nagluto, dito na sa public kitchen, public kitchen, the kitchen of the Philippines, it's Jollibee. Ayan, dito tayo ngayon para makakuha ng chicken nila at spaghetti. Ayan, para walang problema pagdating. Hindi mainom, Jay ba? Sige. Ha? Tayo mo, bibili mo mainom doon. Mainom mo. Mainom? Okay, sige. Bibili siyang mainom para solve. Kasi baka umuwi kami, walang makain kasi ano na eh. I will show you the time. Grabe, inabot kami ng hapon doon. Biro nyo yan. Pumasok kami doon mga 10 yata. Kasi sabi ko, ngayon na tayo mamili ng talagang kailanganin ng mga bata. From pantalon, sapatos, mga polo nila, mga blouses ko, dresses. Doon na kami namili. Kaya 2:13 na, my God. Wow, pero at least productive kasi hindi namin mabibili yung ganun na mga damit sa ibang mga stores na yung mga damit na gusto namin na talagang branded. Ang daming tao rin. Ganun pa man na nakagastos kami, hindi naman lagi-lagi. Once in a blue moon talaga na mamili kami ng ganun. Yung bibihira lang talaga. Kasi, kailangan ng mga binata ko, binata na sila eh. Ibali lang ako ang mahuli. Pero hindi eh, ang dami ko rin napili para sa akin. Maybe I will do the haul pagdating sa bahay, ipakita ko sa inyo. Pero pawis ko tingnan nyo naman. Nasira ng beauty natin. Ang beauty ng gutom ay halatang halata na. Ito na yung number ko, miss. Thank you. Ayan may 1 bucket tsaka spaghetti platter. Okay na yun. Hintayin ko lang ang asawa ko bumili ng mainom. Okay guys, paalam na muna ako. Ibahin ko na lang yung haul mamaya kasi medyo mahaba na itong video. Basta ang importante ay pinaalam ko sa inyo yung mga bilihan ng branded dry goods. Yan sa Apollonia sa first floor. Okay, bye-bye. See you again on the next video. Love you guys. Thank you so much for watching. Thank you sa mga support. At ikaw naman. Bye. Bye-bye.